quarantine, no? Problema ako, maga. So, magkakapilaw kami siya mag-shahi. Hindi siya okay. Diyos Maria. So, ganito ang bahay namin dito. Yan, marangka. Ganyan o. Bili ka. Ganito kasi siya lang mga lipak-lipak ka. Siya lang labas. Nasa 7th floor kami. May salamin ha. Lumaga ang mata ko. Kain na mga aswang. Tara na. Ano yung kabsa? Ilan tayo lahat dito pa? Ay, ano na? Nagbugas pa yata. Saan ba nga atin? Dito ako. Ikaw? Okay. 2, 4, 6, Yan na, may banana saging kami. kay Annabelle. Ano to siya pala? yan kami mga inday. May pasal namin. Anong laman nito? Nahuli man ni, nahuli ba't ganun? Nahuli ang tinapay. Oh, ayan. Maaga lang kayo magkape. Maaga lang. Mga Pinoy kasi. Para mahuli yung tinapay. Gapay mo na wala tinapay. Mamaya na naman yan ay. Manigas na naman yan. Nagbaon sana kayong puso. Wala kanin dito. Mamaya pang kanin tanghali. Last 3. Saudi. Ay, maanta lang ah. Magtantak yung brown na dyan mo. Ay, Susan. Asan na yung iba? Nasa 6th floor. Nasa 6th floor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na nga tayo. Titingin ni sa'yo eh. Hindi niya kailangan picture ng pagkain. Tinatago ko muna pati yung aircon. May limon ba siya? Walang lemon. Dapat may limon sa lahat nila. Nag-blend tayo dito sa pinto. Wala man, oy. This next time, don't deliver is in the morning. This kind of food we need to have. Tuyo man siya, ay. Then next time, kamo tuyo ka kanya naman. Sinabi pa talaga. Pero matagal na ba dito? Hindi mo masarap sa lata nila, eh. Wala man limon. Pa, eh. Display. Display lang ata to. Galing ba rin? Diet pa siya. Walang asin.
Parang rabbit lang ang kakain. Ano ba? Kala nang daan. Ba't? Tingin ko sa Nila. rabbit mo. Hoy, nakatago ngipin namin. Dala nila. Ba yan? Nang alam ko lang, nagdala kong lemon. Tapos asin. Ginoo. Makulbol. So, wala. Wala internet? Meron. Ya, ano, pahingayin din tayo. Sabi niya kumakain. Tayo, mayroon. Nawala yung internet na. Wala ko. Wala ko sa bata. Wala man yan kanina. Ulang hamos na rin. Hindi din nabuksan. Ha? Binuksan namin pero Walang laman. wala kaming tubig. Bago lang yan. Bako nga ka, ano siguro yan sa agahan. Bukas na ako ng rep. Ang laman nila. Tubig lang, no? Nilagay namin. Nilagay namin ng tubig lang. Hindi masarap na sana mo tayo. Nakatawa yan si Ate Arlene. Di ba yung binidyo ko? Mm. Ito yung amin. Ito yung aking kwarto. Ito yung aking Ito lang nakayanan ko. nakayanan na ako. Isang araw pa lang yan. Pasensya na kayo maling sa aking bahay. Kaya ito lang yung nakayanan ko ako. Isang araw pa lang kami yan. Sabi mo. Pero ano na. Tipla yung dalawang elegante. Mas maganda ko sa talagang napili sa isang kwarto. Maganda. Alam mo yung magiging accommodation naman sa atin mag-work maliit. Alam mo na. Paano? Saan? Iba yung pindot mo? Amang may obserbaran mo na. Yung ingay talaga natin, Jo. Sakran. Sugar. Ah. Parang excited na kagang. Ibuksan na talaga niya. Nagdali-dali siya open eh.